Hi crafters! Welcome back to my channel. Ako nga po pala si Aleli, ang creator ng ThinkSimple Craft. Kung baguhan ka pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at pag-hit na rin po ang notification bell para po kayo ma-notified sa susunod kong mga videos. Ang ipapakita ko po sa inyo ngayon ay simple birthday decoration na ang theme po ay black and white or monochrome theme. Ang mga kailanganin po nating materials ay ang scissors, black and white na balloons, 100 pieces po sa white, 100 pieces din sa black, balloon blower, ang scotch tape, or pwede rin kayong gumamit ng double adhesive, at syempre po ang ating paper banners po. Kailangan din po ng ribbon roll para sa hanging balloons. Para sa banners na ginamit natin ngayon ay hinanda ko lang po yan sa Word at print ko lang po siya. Ganon lang kabilis po kasi black and white lang naman ang kailangan. Pero kung gusto nyo po ng mga ideas, banners ideas po, pwede po kayong mag-check sa mga previous videos ko po. Thank you! Ang una po natin gagawin ay ang hanging balloons. Kailangan natin ng 40 pieces 12-inch black balloons at 32 pieces 12-inch white balloons. Kindly note crafters na ang dami ng balloons ay magdidepende po sa space na i-decorate po natin. Sa space po na ginamit natin ngayon ay yun lang po ang kailangan. So pwede siyang dadami, pwede rin po siyang kokonti, depende po sa space na gagamitin ninyo. Okay? Okay crafters, so let's begin. So i-blow natin ang balloon isa-isa. Depende po sa size na gusto po ninyo. Ako kasi minaximize ko ang 12-inch na balloons. So, medyo malaki po siya. And then, nag-cut po ako ng 1 meter long na plastic ribbon. And then, nilagay ko po yun siya sa dulo ng balloon. Tip lang mga crafters, no? Hindi po lahat ng hanging balloons nilagyan ko po ng ribbons. So, alternate ko po ginawa yun. Kasi kung lalagyan po natin lahat ng balloons ng ribbon, so medyo magastos na po yun. So ang objective kasi ng channel na ito ay para makatipid. So that's it, or depende po sa inyo. Depende po kung gusto nyo po ng mas maraming design, maraming decorations sa balloons, then it's fine. Wala namang problema yun. Okay crafters, ang next po na gagawin natin ay i-twirl lang natin ang ribbon. Gaya ng pinapakita po sa video. Pakiusap naman mga crafters, paki-like po ang aking video na ito para po suporta sa aking channel. Simpleng like nyo po ay malaking tulong na po para sa pag-improve ng channel na ito. Okay, ang next natin na gagawin ay kumuha tayo ng scotch tape at idikit natin sa pinakatuktok ng ating balloon. Para madikit po siya sa ceiling, hindi naman po kasi helium balloons ang ginamit natin kasi mahal po yun. Again, ang objective po ng ating channel ay para makatipid. Okay crafters, so idikit lang po sa ceiling ang balloons. Yan po yung arrangement. So sa first line, ginawa po namin ay lahat black. And then sa second line naman po, ang ginawa mo namin ay white. Okay crafters, sana magustuhan niyo po ang aking video. And please don't forget to like this video. Leave your comment down below and please don't forget to share it also to your friends. For those new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell so you will be notified every time I'll post new videos. Okay crafters, yan lang po ang ginawa namin. Binuo po namin ang buong ceiling. Dinecorate po namin lahat ng balloons. Shoutout po pala sa aking 3,145 subscribers. Thank you so much crafters for supporting my channel. ThinkSimple Craft. At syempre salamat po sa inyo mga malugod kong taga-subaybay. At sa mga watchers lang na hindi pa nakasubscribe, please crafters, just hit subscribe and click the notification bell. Thank you. Okay crafters, that's it. Nabuo na po natin ang hanging balloons. Crafters, ang next na gagawin po natin ay spiral tower balloons. Para sa isang spiral tower balloon, ang kakailanganin po natin ay 20 white balloons at 21 naman ang black balloons.
Kaya po 21 ang black kasi po ang nasa top ng towers ay ilalagay po natin ay black na balloon. So ang gagawin po natin ay i-blow lang natin ang isang white at isang black at itali po natin siya ng magkadikit. And then crafters, kunin natin ang dalawang balloon na black and white, ganun din ang kabilang black and white, at saka ipagdikitin po natin sila. Parang flower. Para mabuo natin ang towers ay kailangan po natin ng nylon o tali po. Ang pagbuo po ng towers ay kailangan natin i-alternate ang balloon. Gaya ng pinapakita po sa video, sundin nyo lang po ang video. Thank you! Okay crafters, sana pagustuhan nyo po ang video na ito. Happy watching!